Alright. Uy, hi bro. Ayan, so yan, naglalaro siya, nag-i-study siya. Anyways, ayan po no, good evening, good afternoon, and good morning po sa ating lahat. And for today's vlog, ayan, magpapakita lang tayo on how to replace a broken LCD or LED panel ng yung mga laptop, no? Ay, So, ayoko yan. Yung cellphone na lang. yung cellphone na lang. Ayan. So, nasira kasi yung LCD ng cellphone niya. Kaya ganun. Anyways, no? So, gagawa po tayo ng video ngayon. Ayan, para, no, at least papakita muna natin yung sira and how to replace it, no? Alright, okay. So, let's go. 1, 2, 3, pow! Okay, so ito po yung ating laptop for today. It's an Acer. Ayan na yan, pag inon po natin, ayan po sa may, tignan niyo naman no, yung puti na yan, so sira po, ibig sabihin yan, sira yung LCD panel natin, so papalitan natin siya ngayon ng working. Ayan, so ito po yung ating working na LCD panel, is 14.6 na slim type. Ayan, okay, ayan po no, so yan yung likod niya. Ayan, so tabi muna natin, and then tanggalin muna natin itong sira. Okay, so pagtanggal po dito, kailangan natin lang isang maliit na panungkit dito sa may gilid, no? So ang pag-open po natin, basta mga LCD panels sa labas po ang pagtanggal natin ng lock nitong panel na to. Wag po nating higitin dito sa may loob at baka mabasag po yung mabasag yung frame niya. Ayan, kasi super manipis na nga siya. Ayan, so medyo may sensitivity din po yan, baka mabasag or maputol, mas madagdagan pa po yung problema nyo. So yan, tanggalin natin dito. Okay, and then tanggalin natin ulit dito. And ayan, dahan-dahan din po sa paghila no ng ating paghila ng ating frame. Yan, so medyo magalaw siya kasi may problem din po yung hinge niya. Kaya kailangan din nating ayusin. Yan, malapit na po na matanggal. And of course no, pag itong mga LCD panels, meron din pong specifications tong mga to, no. In this case, itong LCD panel nitong is a slim type na up down po yung screw mounting niya. And meron po kasing iba din na left right yung screw mounting nila. Ayan po no. So itong hawak ko na to, dito po nabasag yung mounting screw. Ayan, so tanggalin po muna natin itong apat na to. Ayan, and then yan. Ayan, so yan po yung sinasabi natin no, up down po yung screw niya na apat. Okay, yung mga iba po left right naman siya. So pagka mali po ang kinuha nyo, ibalik yun na lang. Okay, so next. Ayan, tanggal. And of course yung last one dun sa may part na to. Okay, dito po natanggal po kasi yung sa yung plastic nung pagkakabitan nung hinge is nabasag na. So yung mga remedies po natin dito is MacGyver na lang. Ayan, lagyan ng mga epoxy. Ayan, so natanggal na po no. So be careful lang po, huwag nyo agad hihilain kasi may flex cable po yan from the board papuntang LCD panel. Ayan po no, ibaba natin para makita. Ayan, so gagawin lang natin, kuha lang tayo ng konting sharp na object
na panghigit lang dun sa tape niya kasi masyadong malakas po or masyadong madikit siya. Ayan. Ayan. Para medyo matanggal lang konti. Para meron tayong iipitin. Ayan. Then slowly din po, no? Huwag yung bigla na hilain. Kasi sensitive po yung flex cable niyan. Baka pag sinobran yung hinila, mapupunit yung contact niya. Ayan. Then slowly pull it out. Ayan. So pwede na po nating tanggalin itong sira. And of course, ipalit natin yung working or yung bago nating ipapalit. Ayan. So i-connect lang po natin. Yan din po yung connectors po natin, no? Meron din dalawang type yan. Meron siyang 20 pins saka 40 pins. Ayan, kung mali po ulit yung nakuha nyo, ibalik nyo na lang ulit para palitan nila. Kung papalitan ni pinagkuhanan nyo. Okay, so ayan, i-mount lang natin. Then i-fast forward natin para sa last 2 screws na lang ang ating makikita. Ayan. Okay. And of course, after po natin siyang may screw, ite-testing ko lang na nakabukas pa yung frame. Ayan, kasi ayusin ko pa yun dyan banday. Lalagyan ko pa yun ng epoxy. So, last screw bago natin i-testing. Yan. Okay, and then syempre hawakan ko muna to. And i-adjust natin konti yung angle nitong camera para makita nyo naman. Yan. Okay. Lagyan natin ng patungan doon para okay. Yan. So on natin. And pagkalagas, yan. Sukitin na po natin yung Acer. Lumabas na po siya. And of course, wala na po yung white na thingy doon na hindi nagpapakita yung display. Yan. And yan na siya. Ayusin ko lang itong hinge dito bago ko ibalik yung cover. Ayan. So at least nakita nyo, no? Ganun lang po ang kasimple magpalit ng LCD panel. Ang mahirap lang dun is yung specification, no? Kasi meron yung slim type, meron tinatawag nating fat type LCD panel, and meron pong mga sizes po yan. 15.6, meron pong 16 inches. Ayan, so mga ganun po. And of course, meron po yung different pin connectors. Meron pong 20 and 40 pins. And of course, sa mga high-end po, meron din pong mga mga HD saka full HD na LCD panel. So ganun lang po, no? Kailangan lang natin i-check yung mga ganun para at least sigurado yung mga ipo-purchase natin. Yun. So yun lang po ang ating content for this time, and thank you very much guys, and also please make sure to subscribe sa ating channel, and also you can also subscribe to, hey bro, who will they subscribe to? What channel? I don't know. Sense World? Yeah, ayan. So punta po kayo kay channel ni Sense World, and also you can subscribe to Sense World, right? Right, remember a deal, I won't make the tutorial unless you give me 100,000 subscribers. Yeah, all right. So, and also please Like, subscribe, and hit the bell button, and don't skip ads. Bye. okay, bye.